So what is up mga katik shop, no? For today's video mga katik shop, natay Rosin short circuit detector. So ano siya gamit para detect sa short circuit kanang pisa nga moinit sa motherboard mga katik shop ba. Yes! So ang brand na is Real Life. So mauning main device na siya lamp, and then it comes with a charger mga katik shop, and then brush para limpyo na siya mga katik shop, and then nozzle. So pag charge ani mga katik shop is imo lang nang i-remove ang lamp niya and i-replace ang gatong USB. Wow! And then kanang USB mga katik shop mo na itaod nimo sa mobile charger or adapter. Nice. So musiga na siya og mo charge mga katik shop. And then to use it, butangan nimo Rosin flux mga katik shop ang sulod anang lamp. And then basically imurang buko ng Rosin flux. Ano siya, color orange na siya mga katik shop. So dani mo dito sa lamp. What? And then to turn it on, press 5 times. Wow! Turn on na siya, and then press and hold to heat up the detector. Nice. And then once nga mo init na siya and malanay na tong Rosin flux, mo create na siya gaso. And then mo na siya imong duot dito sa mga pisa sa mobile. Nice. All right.